Si Rebecca, Your Honor. Bibet ang pangalan. Bibet? Yes, Your Honor. Babae, lalaki. Babae. Rebecca, ano na nga yun? Giano. Giano. Ang apelido. Rebecca, Giano. Yun ang parang secretary, accountant ni Kerwin o ni Mayor? Sa kanila lahat. Sa kanila. So, dalawa na yung libro ngayon. Yung yes. Blue kay Rebecca, yung pink kay Mayor. Ano yung hawak ni Kerwin? May iba daw kay Kerwin. Kasi ang nangyari, Your Honor, nakita mo ba yung laman ng dalawang notebooks? Nakikita, Your Honor, simple. Pareho. Pareho ang contents. Hindi magkaparehas, Your Honor, kasi mayroon na sa kay Mayor yung pink book, may iba din sa blue book. Nakasama na yung chiki na nakuha namin. Na kanino yung dalawang notebooks na yun ngayon? Sino may possession? Yung property ko, sudyan ko na investigator, Your Honor. Did you mind yung chain of custody nito hanggang ngayon? Preserve yan yung chain of custody nung dalawang notebooks na yan? Opo, Your Honor. Did you make the mayor sign each and every page? Yes, Your Honor. Of the of which book? Yes, Your Honor. Which one? Lahat ng yung page. Yung dalawang libro, pinapirma mo kada page. Di ang nangyari, Your Honor, yung pink book lang sa kanya, yung talaga ang pinirma niya sa harapan mismo ng prosecutors nung mag okay, file. Anyway. So yung lumabas na affidavit ni Mayor, yun na yun, patungkol do sa libro o yung book na nakita mo. Yes, Your Honor. May kopya ka ba ng affidavit ni Mayor? Mayroon, Your Honor. Meron kang dala. Meron ka rin reproduction ng kopya ng pink book at saka yung blue book. Yes, Your Honor. Can you more or less attest na yung contents noong yung laman noong pink book at saka yung blue book talagang nagsimula doon sa pinagkuhanan noong turn over sa'yo? I understand the other book, the blue book, dinag-apito, di ba? Yes, Your Honor. Okay. Tinuro ni Bibet. Bibet, yes, Your Honor. Okay, so please continue. So na makita na nag-text si Bibet na mayroon na konsensya siya, so binigay. Sinamahan kami pagkatapos, na-identify na namin siya kasi na-convince namin na kung totoo yan, magsabi ka ng totoong pangalan mo, puntahan natin kung saan mo nilibing yung documents. So, nung hinukay ninyo, bukod sa blue book, ano pa yung nakuha nyo doon sa pinagkukayan? Kasama, kasi binalot yun, Your Honor, ang mga cheque at saka ibang mga receipt ng deposit. Ilang cheque yun? 100 plus, Your Honor. Nasa inyo rin possession yan? Sa investigator natin, Your Honor. Nasa investigator. So, never mind. Kung 100 yan, to go through the names, masyadong mahaba. No? Please continue your narration. So, nung magpunta kami sa kuan pa sa prosecutors para ma-subscribe yung kay Mayor mga sinabi sa Laysay, before siya nag-sign sa harapan, pinakausap siya ng provincial prosecutors natin sa mga abogado para sila lang privately. Kung totoo talaga na gustuhan niya, hindi siya pinilit. So we have documentation for that, Your Honor, mga video at saka picture. Ano-anong klaseng personalidad ang nakita mo doon sa notebook? May police, ano pa? Marami, Your Honor, mga politicians. Are you at liberty to divulge before this committee the names of those politicians, of those personalities for that matter? We would like to ask my regional director, Your Honor, ilang magsabi ako dito. Yeah. Chief Superintendent Elmer, payagan mo ba itong chief of police mo? Good morning, Your Honor, yeah. Mr. Chair. Sir, we had an agreement with the GPNP then that we will just divulge the name of said personalities after the filing of cases against them. Ang problema, it's all over the papers eh. Yes, sir. Kaya sir, ako nagulat. So, yes, sir, yung Senator De Lima, please. Yeah. If previously announced already, because certain media items have already identified. Yeah, it's better that it come from I you. I don't mind yeah. That you disclose it because I know that it's my name is in the number one list if we are to believe the announcement of Secretary and, Aguirre. Yeah, and if you can qualify based on your interview kay Mayor Espinosa,
Kung siyempre tatanungin mo, nakita mo pangalan ni Senator De Lima. O paano nangyari? Ba't nandiyan si Senator De Lima? Kakilala mo ba siya? Nakita na ba kayo? Paano yung ba't nasama ang pangalan? Magkano ba ang napunta? Yung mga ganong information, natural lamang kasi investigador ka rin naman, di ba, dati? Yes, Your Honor. Tatanungin mo yan. Kung hindi, hindi ako bibilib sa'yo. So, go ahead. With the permission of Senator De Lima, you may proceed. So far, Your Honor, yung mga direct participation talaga na masasabi ni Mayor na siya ang nagbigay according sa lisenya, pinailan kagad natin ang kaso. So yung affidavit ni Mayor na kasama natin sa mga kaso from Regional Internal Affairs Service, yung sa Ombudsman at saka sa DOJ, may National Internal Affairs Service. So totoo yun, Your Honor, ang sa atin naman na nung pagtanong natin, kasi hindi din maganda, Your Honor, sa side ko na malaman namin kung magsabi ka lang ng ganun, diritso na kagad. So may mga circumstances din, Your Honor, na kinukonsidered natin. No, para talagang makapatotoo ba, makonvince. Meaning, binalidate ninyo. Yes, Your Honor. May validation effort kayo, di ba? Yes, Your Honor. So ano yung effort nyo to validate the names on the list? Nung nangyari, Your Honor, nagsabi si Mayor, nandyan yung anak niya, sila, mga apat na anak niya, at saka yung kumulo wife niya. Pagsabi ko kay Mayor na gano'n, paano mo na nalalaman at nakikita na si Ma'am De Lima nakita kayo sa Bornholm, sa Baguio? Hindi lang siya nagsagot, nagsagot din yung anak niya, kami man doon, family, sir, nagpunta. Yan, paano? Bakit napunta sa Bornholm? Yung sabi ba, Your Honor, na nagkita sila na sa according sa salaysay ni Mayor, before siya nagpirma, yun ang tinanong ko nga. Before magpirma ng affidavit? Yes. Okay, ano sabi niya? Bakit? So sabi niya na first time na nagkita sila ni Ma'am personal, na sila ni Kerwin nag-usap, yung anak din niya, yung laki na si Kevin, nagsabi din na kami nagsama, sir, doon pinicturan pa, may picture kami. So yun ang validation natin nagsama sila ni yung Espinosa family, ni Mayor Espinosa doon, may picture sila. So yun ang validation natin, sir. So alam mo yung picture, maraming ibig sabihin nun eh. Kasi kami, sanay na sanay kami, lalakad lang kami dyan, may magpapapicture. Hindi kaya gano'n na nangyari kay Senator De Lima na nakita sila sa Barnum, nagkataong nasa Baguio si Senator De Lima, nagpa-picture ngayon sina Kerwin. So sa gano'n din, sir, sagot, sir, hindi kami nag-rely sa picture. Ang sabi ko nga sa mga kasama sa pamilya na nagsabi mismo na sila nakakita na may nag-usap sila ni Kerwin more than 20 minutes. So gano'n, sir, ba? Sila nag-convince na talagang marinig nila si Kerwin na nagsabi na nagbigay na. May binigay kay Ma'am na hindi lang sa ganun na. Magkano raw yung binigay? Sa affidavit lang ni Mayor Espinosa, ni Kevin yung anak, siya ang nagsalaysay na ngayon, 8 million ang binigay nung first magkita sila. Sa Bornholm? Excuse me? Yes, Kevin, Senator De Lima. Kevin, Kerwin? Roland Kevin, Ma'am. Si Kerwin is Roland Kerwin. Yung kapatid niya na bakla, Roland Kevin. So meron din kapatid na Kevin? Yes, Ma'am. So that's aside from Kerwin? Yes, Ma'am. Pareha sila Roland, Ma'am. Ang madalas natin marinig yung Kerwin. Yes, Ma'am. So what you're telling us, it's another brother. It's a brother, yes, Kevin. Ma'am. Yes, Ma'am. Saan daw binigay sa Bornholm? Open yun ah. Yung ano, sir, yung kay Kevin na salaysay, yung anak niya, maliban kay Mayor, doon na sa Dampa, specific yung restaurant. Saan kay, yung Dampa? Saan? Kay Claire de la Puente daw yung restaurant, Ma'am, as Your Honor. Ano location? Sa MUA. Mayroon man sa salaysay nila, Your Honor. Dampa sa MUA? Yeah. Sa MUA? Sa malapit daw yung sa MUA ang reference. Malapit sa MUA, oh. ang reference. Anyway, actually, Your Honor, mayroon silang salaysay nila. May salaysay specific yan. Oh. So, kaninong salaysay yung nagsasabi na at sino yung nag-abot di umano kay Senator De Lima ng 8 million
At ano pa yung base doon sa pagkipag-usap mo kay doon sa pamilya, no? Pamilya, Your Honor. Kay Mayor. Si Kerwin ba nakaharap mo na? Wala pa sin, Your Honor. Ang nakausap mo lang si Roland Kevin at saka si Mayor Roland. At saka ibang kapatid ni At saka ibang Kerwin. Kapatid. Yes, Your Honor. Sila yung nagsabi sa'yo sa isang pag-uusap ninyo, magkakasama sila, na gano'n ang nangyari. Yes, Your Honor. Ilang beses daw nakapagbigay? Ang sa kay Mayor Espinosa, narinig niya lahat ang nangyari. Doon sa... Narinig o nandun din siya? Yung pagbigay na, Your Honor. Pero yung nakita sila, nandoon si Mayor. Yung pagbigayan na, Your Honor. Nandun din si Mayor. Narinig niya. Yung sa dampa na nag-execute ng salaysay, yung si Kevin Roland, si Roland Kevin, nandoon na sila sa kainan. So harapan silbi ni Kerwin. Ang problema natin dito, napatay naman na si IDG si Mayor. Di ba? Mr. Chairman. Yes, Senator. Just a short man investigation. Si Joby, si Inspector Joby, maraming beses binanggit yung pangalan ni Kerwin. So, we don't know how the proceedings will unfold. But prospectively, and this is not really a motion, wala pa ho sa bansa, Mr. Chairman, si Kerwin. Pagdating po rito, I would like to request the committee to consider placing Kerwin under the protective custody of either the CPNP or ISAP. Dahil marami na hong nababanggit na pangalan ng pulis, mga politiko. Now, if Kerwin dies under the custody of the CPNP, I'm not really looking forward to additional hearings, no? If he dies, we have a problem. If he dies under the custody of the ISAP, we have a bigger problem. Before that, I'd like to acknowledge the presence of Senator Sherwin and Senator Recto. So, yeah. I just want to... We may have a problem, Senator Nasan, because as I understand, si Kerwin Espinosa is the subject of a warrant of arrest. And necessarily, upon his arrival, the warrant of arrest must be served upon him and he must be brought before the court or before the judge that issued the warrant. So, we will have to resort to... secure or get a leave of court, di ba, Senator Dillon, for us to have custody of Kerwin Espinosa. Mr. Chairman, just to add to that, this is just proactively a concern, no? Because historically, if you look at the pattern, those who are placed under protective custody have this interesting habit of dying inside their... in custody, no? So I'm just looking at this from the point of view of the ongoing investigation in aid of legislation related to me. Yeah. I just put that on the table. Thank you, Senator Nasan. We'll have to tackle that when Kerwin Espinosa arrives in the country. Mr. Chair, just briefly, I would like to request this committee, if you have subsequent hearings, only if you do, to please call the media witness from GMA during the raid, and also Mr. Palermo, the one who witnessed the, or heard about the shooting. Thank you. Noted, Senator Po. Next in line is Senator. Are you through with your narration? How about the other personalities? In fairness to Senator De Lima, why don't you... inform the committee, sino pa yung mga ibang personalities na nandun? According sa sinalisay ni Mayor Espinosa, Your Honor, yun na, sabi ko na ang dami. Kung gusto na lang ninyo, Your Honor, but before, we would like to inform you na na-file natin yung kaso. Baka maka... So, accurate yung sinabi kong may warrant of arrest na issued against Kerwin Espinosa? Yes, Your Honor, we have 5 warrant of arrest na mga Nobel. No bail. Sa dalawa, sa both mag-ama, Your Honor. Eh, patay na yung isa eh. No bail. Do you have anything more to add in your narration, your testimony? Yun lang, Your Honor. Sa akin na mayroon man tayong ebidensya dito sa mga sinalaysay nila. Pero ang problema lang sa atin na ngayon, patay na si Mayor, hindi na siya makapagsabi. Si Mayor Espinosa, hindi na siya makapagsabi kung totoo ba din ang... sinasabi ko, maliban lang sa pagpatotoo natin sa affidavit. Senator Rat, ikaw na sunod. Mag-manifest lang si... Kung may affidavit na itong si Mayor sa inyo na
na sinasabi niyo ilang mga tao na malalaking tao, police, politiko, bakit kayo pumayag na ilagay lang siya sa jail? Ba't hindi niyo pa siya dinala sa NBI headquarters kung saan ay masisecure yung kanyang pagkatao? Bakit hindi niyo siya binigyan ng karapat-dapat na seguridad? Your Honor, Your Honor, high profile si Kerwin, yung grupo. Ang makapag-desisyon kasi yon, Your Honor, ang regional director ko lang, Your Honor. I'm sorry, pakiulit lang, please. Ang regional director ko lang makapagsabi sa ganun kung saan pwede. Let me ask the regional director then. Kung talagang meron tayong due diligence dyan at malaking taong sinasabi nila, alam nyo na pwede siyang patayin, bakit hindi kayo siya doon sa bye-bye? Kung saan eh, kahit na may security doon, bakit nyo siya ilalagay doon? Ba't hindi siya dinala sa NBI headquarters o doon sa talagang kampo na talagang masisecure siya? Paano bang nagpabaya ata tayo dyan? Your Honor, Senator Gordon, I believe the provincial administrator can testify on that aspect, di ba? Anyway, teka muna. Ito lang yung order of yung mga senators na dumating na magtatanong. After, of course, Senator Recto, then Senator Pacquiao,